Billiard, oh, magkakaroon ng pamitin natin. Third place. Third place. Third place natin yan. 1, 2, 3. Mamaya picture ko, mamaya lang mamaya. Second placer yan guys, second placer. Okay, ready? Magulang ko eh. 1, 2, 3. Nice game, nice game. Nice, nice, nice. First place goes to Kanel. Third place. And siyempre, ang ating defensive champion. Champion! Sinati, pero kunin pa rin. Yan, champion. Okay, ready? 1, 2, 3. Nababari ha. 1, 2, 3. Congrats. Okay, okay. Bagay ka. 1, 2, 3. Congrats. All up to my mga award. Okay, ready? Yan yung coordinator. 1, 2, 3. Ready? Yan guys, mga coordinator. Okay, ready? 1. Coordinator ng Billiard dito sa Brno, Czech Republic. Oh, group picture, group picture. Oh, group. Lahat, punta kayo dun lahat. Ay, ikaw, picture na tayo dito. Picture oh. Sino picture? Sige, picture lang. Ako picture ako lang. Sakit lang ha. Binibidyoan ko lang. So guys, ayan yung mga kasama lahat ng Billiard tournament dito sa Czech Republic, Brno. Bro, bilang coordinator, ano masasabi mo? Bilang coordinator ng... Una, maraming salamat po sa lahat, sa mga sumuporta, sa nag-sponsor, salamat, sa spotter natin, salamat, sa mga dumalo, sa mga players, salamat po. Next time. Sana uli kayo. Bro, bilang coordinator, ano masasabi mo? Bilang coordinator ng... Una, maraming salamat po sa lahat, sa mga sumuporta, sa nag-sponsor, salamat, sa spotter natin, salamat, sa mga dumalo, sa mga players, salamat po. Next time. Sana uli kayo. Sana uli kayo.